Good day guys and welcome to another episode of Riding in Tandem with me, RM. At ang episode na to ay tungkol sa mga tips kung paano maglinis ng motor nyo. Isasama rin namin dito ang step by step kung paano kami maglinis ng motor. Gusto nyo bang malaman? Tara na! Pero bago yan, papakilala ko muna sa inyo ang master cleaner natin. Ipa-flash ko sa screen yung buong pangalan niya. Pag nabasa nyo ng isang basahan, idol ko na kayo. Game! Hi, I'm JR. Tuturuan ko kayong maglinis ng motor. Wow! Ngayon, unahin muna natin yung tips sa paglilinis ng motor, okay? Number 1. Ang alikabok, putik, o kaya mga bato-bato sa pintura, nakakagasgas yan ng motor. O kaya kahit kotse, magagasgas yan. Kaya dapat, panatilihin yung malinis yung mga panglinis nyo. Tapos, before mag-car wash, i-rinse nyo muna ng tubig para mawala muna yung mga putik. Number 2, iwasan yung mabasa yung mga electronics, yung mga spark plugs, yung mga wire ng kuryente, yung screen, yung mga baterya ng motor, battery, tsaka yung muffler. Huwag nyong pahayaang pasukan ng tubig yung muffler ha. Number 3, iwasan yung matuyuan kayo ng tubig o kaya sabon sa katawan ng motor. Kasi pag natutuyo yan, nagkakaroon ng mga white spots, pangit. Kaya yun, iwasan nyo yung may natutuyo. Pagka kunwari basa, natutuyo na, basahin nyo na lang ulit. Ganun lang. Isang tip din dito, pwede kasi kung mabagal kayo mag-car wash, ang gawin nyo, part by part na lang kayo. Kunwari, unahang part muna, tapos gitnang part, likod na part, pwedeng ganun yung gawin nyo. Okay? Number 4 nga pala ha, iwasan ng araw para hindi agad matuyo ang tubig at sabon. Yan, yung araw. Yeah. Number 5, gumamit kayo ng tamang equipment, no? Marirekomenda namin sa inyo, huwag kayong gagamit ng kung ano-anong sabon. Ang gamitin nyo, yung pang car wash talaga na sabon. Tapos, marirekomenda namin din sa inyo na gumamit kayo ng mga microfiber na cloth para hindi magagasgas din yung sasakyan. Saka, mas mabilis makapagpatuyo ng sasakyan. At saka gumamit din kayo ng mga blower para pati yung mga singit-singit, hindi nyo kayang abutin ng kamay nyong patuyuin, blower nyo na lang ng hangin. Number 6, dahan-dahan lang kayo kasi baka masugatan yung mga kamay nyo. Unlike kasi sa kotse, puro flat surfaces. Ngayon dito sa motor kasi mayroong mga matutulis, kagaya ng mga parts na yan, no? Matutulis. Kaya dahan-dahan lang, baka masugatan kayo eh. Easy-easy lang. At bago natin ituloy ang video na to, please like, subscribe, and comment. Okay? Ngayon, sa step by step na tayo. Ang una natin gagawin, lilinisan muna natin yung lower half ng motor kasi nandyan yung mga putik, yan, mga marurumi, pinakamarurumi sa ilalim. Unahin natin yung gulong sa unahan, yan. Tapos yung mga ilalim nito, yan, yan. Okay? O, papakita namin sa inyo. Ito na. Bale ngayon, tapos na tayo mag-rinse. Sabon naman. Bale, kung makikita nyo, sabon muna tayo. Ilalim lang muna ha, tsaka na yung ibabaw. Iwalay natin yan eh. At ngayon, habang naglilinis tayo ng gulong, shoutout muna tayo. Kamusta kay Eduardo Mongaya from Oman, kay Lawrence Dalumpienes, tsaka kay Love You Kuya Conbes, tsaka kay Billy Orbasido, kay Dave Cornaman, Janzea TV, Janet Andog from Finland. Hi! Salamat po sa panonood nyo. Bali ganun, no? Basahin nyo ng tubig pagka natutuyo na.
gagawin natin, i-rinse na natin yung buong motor. Kasama na dyan yung mga sinabo natin kanina, tapos pati yung ibabaw. Para matanggal natin yung mga alikabok, pati sa ibabaw, para hindi magagasgas yung pintura. Okay? Game! Okay, bali ngayon, step 3, foam wash na tayo, yung buo na. Okay, game. Bali dito nga pala, kahit anong sabon ang gusto nyong gamitin pero sa amin foam wash. Pero kung gusto nyo yung sa timba, pwede rin naman. Okay. Ngayon, kita nyo naman, gamit namin pang sabon, microfiber din. Ayan, mas maganda yan para iwas gasgas. Pag meron nga pala kayong mga dagdag comments o suggestion, i-type nyo lang sa comments para malaman din namin kung ano yung mga naiisip nyo. Number 4, nasabon na natin maigi, i-rinse na natin siya ng tubig. Ngayon, unahin natin, tabo lang muna para matanggal muna lahat ng soap, tapos yung mga tira, tsaka na natin gamitin yung power spray natin. Okay, game! So ngayon, malinis na siya. Siyempre patuyuin natin, basang-basa eh. Ngayon, ayan. Yeah. Oo nga pala no, invite ko na rin kayo dito sa aming motorcycle wash. Motorcycle lang hindi kami gumagawa ng kotse. Lahat motor lang, motor. Nandito kami sa first floor HSS Medical and Dental Building sa Sunnybrook 1, Barangay San Francisco, General Trias. O tara, punta na kayo dito. Kita-kita tayo. Oo nga pala, 70 pesos lang ang motorcycle wash namin. O tara na! Napansin nyo siguro, dalawa yung namin, pantuyo namin na chamois sa baba, tapos microfiber sa ibabaw. Para maiwasan yung pagkagasgas kung meron pang natirang mga konting mga bato-batong maliliit o kung ano mang maliliit. Okay, ngayon, number 6, ang gagawin natin, mag-blower tayo ng hangin para talagang tuyong-tuyo lahat. Game! Bali ngayon, papatuyuin lang natin ng tuloy-tuloy para tuyong-tuyo talaga. Tapos, after nito, maglalagay naman tayo ng paint protection, wax, kung anong gusto nyo, pampakintab, yan. Ngayon, dito sa 70 pesos namin, kasama na yun. Kaya sulit talaga dito sa amin, punta na kayo dito. Yan, ito na yung susunod na gagawin.
At ngayon, lalagyan naman natin siya ng tar block. After nito, okay na. Basta tandaan nyo lang sa tar block ha, huwag nyo lalagyan yung mismong ilalim ng gulong ha, yung gilid lang ha. Okay? Sige, sana may bago na naman kayo natutunan sa amin. Bye-bye! See you next time!